Hey guys! Welcome back to our channel, and if you're new here, welcome! Hi, ako si Kat, and I have a partner in this channel. Her name is Pat. And for today's video, close up tayo ng ganito. Yes, and kung may mapapansin kayo, bago ang hair ni Mamshi. Okay, so, for today's video, dadalhin ko kayo sa aking hair journey. Ako po ay Magpa-Hair Extensions. So, kung gusto niyo malaman saan ako nagagawa, at yung thoughts ko, kung maganda ba siya or sulit ba siya, then please keep on watching! Sana na-enjoy niyo yung mini-vlog ko na yun. Tinry ko talaga my best na ipakita lahat, every step, pati pagpunta ko doon. Pero medyo public yung place kung nasan sila. Kasi market yun. So, hindi ko mailabas yung phone ko, hindi ko mailabas yung camera ko. So, basta kung gusto niyo siya puntahan, i-waze niyo lang or i-pin niyo sa Grab is JT Central. At kung gusto nyo rin magpaganito, kailangan nyo munang magpa-appointment. Para sa inyong reference, yung pricing kasi, iba-iba siya sa needs ng tao. So, mas makakabuti kung siya na mismo yung tanongin ninyo kung ano yung, kung magkano yung kinakailangan nyo. Para nga pala sa mga nagtataka bakit ako nagpaganito, ito ay dahil birthday ko sa January 20 at wala lang, gusto ko lang magpaganda. Bawal ba? So, sobrang dream come true itong hair, and para sa akin, super sulit nung bayad kasi napaka-meticuloso nila sa paggawa. Wala silang sasayangin dun sa binigay sa yung buhok. Upusin talaga nila. Yun lang naman ang masasabi ko. Sana nag-enjoy ka, sana nagustuhan mo yung hair ko, and sana i-wish mo na rin ako ng happy birthday dyan sa comments. So, that is all for today. Huwag kalimutan mag-like, mag-comment, mag-subscribe, and i-follow kami sa aming social media accounts. Yung social media namin, makikita nyo na lang somewhere here sa screen. And then, panoorin nyo na rin yung maraming videos dito ba or dito. Anyway, yung maraming videos, panoorin nyo na rin. That is all for today.